Hello, happy day! So ngayon, susubukan nating lumabas at maghanap ng tea. Kasi I'm craving for it. So alam mo yun, minsan sa buhay natin, gusto nating lumabas at uminom, right, ng tea. So maghanap tayo ng milk tea around Daraga. Total malalakad lang within our area. So, may nabalitaan akong milk tea house or tea house doon na mag-o-open or nag-open lang just January 15. So, bibisitahin natin ang nakalimutan nakalimutan yung name eh. Wait lang, alalahanin ko ha. Shot Tea House Cafe. Wait. Sounds like, right? Walang one shot eh. Shot Cafe House. Mali. Shot Tea Cafe. Yun! That's it, right? Bibisitahin natin ang Shot Tea Cafe today. Right? Abangan natin kasi mayroon silang different flavors. So, tingnan natin kung gaano or lasahan natin kung gaano kasarap talaga yung milk tea nila. So, as of now, standby kasi na-miss ko, right? Puntahan muna natin. Dahan-dahan tayong pumunta. Papunta dun sa tea house nila. Okay? Hello, welcome to Talk with Leo. So, andito tayo ngayon sa Daraga. Tapat po siya ng LCC Mall. So, mayroon po ditong tea house, right? Ang title ng tea house nila is, yung pinaka-store, yung name ng store nila is Shati Cafe, right? So, ito biglaan lang to. So, parang i-try lang natin kung gaano ba kasarap yung nila, yung tea nila, right? So, kung halos same ba ng flavors ng mga natikman natin. So, subukan lang natin today. So, ang in-order ko dito is matcha flavor. So, i-compare natin sa ibang flavor like winter melon nila. So, may mga bestsellers sila dito. 10 daw yung bestsellers nila. So, walang specific na flavor na sinasabi sa atin kung ano talaga yung pinakamasarap. Right? So, ang in-order ko na lang kasi lagi kong in-order matcha. So, tikman lang natin. Ito yung tea nila na may tagline na your favorite non-alcoholic drink. So, ibig sabihin wala siyang dagdag ng mga wine. So, subukan natin. Okay? Okay, so dumating na, nandito na yung order natin. Akala mo talaga, nag-antay ng matagal, sobrang dali lang naman. So while waiting for the LBC, kasi nakapila ako sa LBC for the BIR na needed na i-submit for the school. So andito muna ako sa loob. So nagpaalam ako dun sa nakapila, right? Na pwede ba mag-stay muna ng saglit dito. So biglaan lang yung pag-vlog natin with regards to this. So, tikman na natin. So, ito na to. Oh, di ba? Dumating na. So, tingnan natin kung gaano kasarap yung may palogo sila, parang Chinese. Akala ko Korean siya. Right? So, babati sana ako ng Korean sa inyo. So, hindi siya pa Chinese yung sulat. Hindi ko nababasa. Hindi Korean. Okay. So, may scan me. Ito. So, later scan natin yun kung ano makasulat siya. Okay. So, ito yung name. Shati Cafe, right? So, subukan natin ito. Premium cream cheese, matcha cream cheese, normal pearl. So, may mga ganun din. Same lang. Right? Same lang yung mga questions. Okay. Mara.
Okay din. Kaso nga lang, itong in-order ko ay may additional na, may add-on na nata. So, medyo matamis na din siya. Kayo, you have options in terms of sugar level kasi may 0, yung mga, ano mo gusto mga sugar free, right? May mga 0, 25, 50, 75, so bahala kayong mamili. So, medyo siya, medyo may creamy part, right? So, which is very normal. Pero iba siya kasi para siyang sa yung may blend ng may blend ng chocolate. Right? Kasi yung may blend ng chocolate, pag yung mga Oreo, right? So ito meron din. Wait, lasahan ko, gusto ko yung malasahan yung matcha. Bilisan natin kasi nakapila tayo dun sa LBC, baka magagalit. Pero sabi naman ng mga girl, sobrang bait dito taga-Albay. Kasi sabi ng girl, okay lang sir, tawagin ka lang namin. Yung backdrop, super nice din. Tingnan nyo ha, yung backdrop nila. Diba? It's combination of white and black. Yun yung colors. Yung choice ng colors is just plain black and plain white. So, ganun lang siya. So, ito yung mga flavors, right? Ito pakialaman natin. Right? Pero ibalik lang natin agad, saglit lang. Oh, right? Yung mga flavors na nakita ko. Right? Yan. So, i-dictate ko sa inyo isa-isa. So, may mga flavors dito, right? Ito, brown sugar latte. Yung presentations nila, sobrang nice din. Yung simple logo here sa taas part. Ito, 1, 2, 3. Bilang talaga. Baka 11. Kasi sabi 10 lang. So, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 nga. Swak nga yung top 10 bestsellers. So, tinikman natin ito. Matcha cream cheese. Kaya pala kanina sabi ko na parang nalasahan ko yung parang cake, cheesecake flavors. Kasi pala ito pala yun. Akala ko matcha lang. So yun, super nice, super sarap din. So ito din, susunod balikan din natin kasi medyo mga next week yata. I-try din na natin yung triple dark chocolate, mga ganon. Or kaya dark choco, or kaya winter melon nila kasi yun yung lagi din order ng mga tao. At wag ka, may paganito din sila. Okay? Yung collect and stamp and earn rewards. Ano kayo mga rewards na kasama dito? Baka mga din, baka mga tawag niyan. Mga kalimutan ko yung mga book, ganun. Mga planner, baka mga planner din. O hindi naman planner, baka stamps and rewards card. You miss 100% of the shots, you don't save. So, ganun. Ito yun, cute in laminated. Okay? So, if you visit here around Daraga Centro, right, ngayon nakapila lang ako. So, alam mo parang bago pa lang sila kasi wala pa silang signage. Iba yung signage sa taas. Pero pag katabi siya ng land bank, yung outlet lang na maliit na land bank yung Tapos may LBC, din sila yung katabi. So, tapat lang ng Mercury Drug, yung may bandang circle area, parang rotonda type yung mayroong mga flower shop, and then pasok kayo dito. So, napicturean ko yung mga prices. So, check out the link right later. So, nandun yung mga prices nila pag gusto niyo. At saka, tinatanong ko with regards to, and then, tinatanong ko pala yung prices. I know, not the prices, the delivery charge. So, ibig sabihin, pag nag-order ka daw ng 5, right? 5, ganito. Nakalimutan bigla. 5 bottle. Nakalimutan 5 orders, right? Kahit mga different or same flavors, right? For free na daw yon. Wala nang charge yung delivery charge. Wala nang charge yung delivery charge. Wala nang charge yung delivery. Pero pag 4 below, yun yung magkakaroon ng charge. Magkano lang din naman? 50 pesos yata or 30 pesos. Feel ko 30 pesos lang or 50 pesos, parang ganun. So, ganun lang yung range nung service charge nila. So, try minsan-minsan with different flavors of tea kasi different outlet, of course, may different aroma and taste in terms of
the tea, right? Magkakaiba-iba naman. So, alam mo 'yon, try mo lang. At saka at least masubukan natin dito yung different flavors ng tea nila. Wow! So, sobrang pagod tayo, right? Kararating ko lang. Nahulog ko na din yung kailangan kong ihulog for the school, right? Yung BIR kasi, deadline na. Take note. Napuntahan ko yung, nakalimutan ulit yung pangalan. Napuntahan ko ulit yung Shot Tea Cafe, right? Shot Tea Cafe na tapat mismo doon sa Mercury Drug, yung area nila. Can you imagine? Ang sarap, right? Yung in-order ko, sa sobrang sarap. Hanggang ngayon, bit-bit ko pa. You know? Oh, right? Wait, yusin natin. Okay. Bit-bit ko pa ang Shot Tea Cafe. So, matcha flavor. Sobrang sarap, right? So, minsan talaga, you're craving for something, lalo na pag may mga dumating na biyaya na nakakatulong sa'yo. So, kahit alam mo yon, at saka, take note the prices is very nice. Hindi sobrang mahal, sakto lang, swak sa budget, right? Budget-friendly ang Shot Tea Cafe. Yung mga milk nila, yung mga tea nila. So, it's very nice. Take note, the taste, perfect. Wow! Baka naman talaga. Baka naman sa sunod kong visit dito, right? So, at saka, totoo, right? That's my opinion, but that is an excellent opinion. Oh! Pero alam mo yun, sobrang sarap. Right? May mga Oreo flavor sila. Ang sarap din. So, ito, matcha. Ang sarap din. The ambience is good, right? Ang linis, ang nice ang nice ng area. Kahit konti lang yung available seats doon kasi feel ko bago pa lang talaga mag-open, baka mag-expand pa sila sa ibang area. Pero ang sarap, ang linis, right? At tapos ang mga tao doon, napakahusay, alam mo yun, sobrang in-entertain ka. At as a guest talaga, right? So, ang galing. Customer service, 100? Oh, baka naman! Hindi. Customer service, very nice, right? Simplihan lang sila doon. So, at least, alam mo yun, napaka-accommodating nila. So, do not forget to visit Shot Tea Cafe kasi napakaganda at alam mo yon, upo tayo. Kasi dina-down ko, right? Binaba ko na muna yung tea, right? So, that's it. As of now, just visit lang, puntahan nyo lang kasi at subukan nyo. Alam ko dito sa Daraga, kilala na siya na tea house. Ngayon lang natin nasubukan pero grabe. Flavor, thumbs up. Prices, 2 thumbs up. Ganito. 2 thumbs up kasi yung isa nakahawak dito eh. So, 2 thumbs up. Ambience, super clean, 100%. Perfect. Good job. Alam mo yon, yung mga furniture, right? Sobrang simple pero ang dating sobrang nice. Okay? Thank you so much for pag-accommodate sa akin. Shot Tea Cafe. Sobrang na-appreciate ko yon. Kahit sobrang bilis lang ng araw or kaya minutes lang tayong parang nag-uusap ng konti in terms of ordering, pero I appreciate your service. Okay? Again, do not forget to subscribe, like, and hit the notification bell para sa susunod na video. God bless everyone. Tumanayo.